Saturday, March 13 is a crucial day for Palawan, a province that is considered the largest in terms of land and sea territory. A much-anticipated plebiscite will determine if Palawan will be split into three or remain undivided. If the yes vote wins, Palawan will be divided into the separate provinces of Palawan del Norte, Palawan Oriental, and Palawan del Sur. If the no vote prevails, it will be business as usual for a province facing many real challenges and opportunities for growth and development. The idea to divide the province into three came about in a meeting way back in 2017 in a caucus of political leaders called by no less than Governor Jose Chavez Alvarez. On April 5, 2019, President Rodrigo Duterte signed Republic Act 11259, establishing the new administrative boundaries for the three provinces and mandating for a plebiscite that shall put the actual process of separation into motion. Proponents of the division argue that it is a necessary change if the province is to grow and prosper from what it presently is, including a gaping level of poverty that is one of the highest among provinces in the country at over 50% of the population. They say that having three provinces will improve local governance and allow local governments to address local problems and challenges more efficiently. Opponents of the plan, however, question this assumption, pointing out that in fact, as experience elsewhere had shown, creating new provinces is not linked to growth. A passionate debate has raged across the land these past few months, a debate that has often degenerated into exchanges of ad hominem arguments from both sides. The plebiscite was supposed to happen in May 2020. Due to the sudden COVID-19 pandemic, it was postponed until the national government approved a final date in October 2020. This election, this plebiscite, will be from 7 a.m. to 3 p.m. Also, aside from the early voters here, we also have watchers from, I'm seeing watchers from the yes camp, those who are in favor of dividing Palawan. Also, there are some policemen maintaining distance from the precinct areas, and also the election watchdog LENTE is here, not just to watch over election irregularities if there will be, but also the anti-COVID measures being done by authorities in polling places all over Palawan. Again, this only includes 23 municipalities of Palawan, including island barangays, island municipalities, except the city of Puerto Princesa. Pangkalahatan pong naging mapayapa ang plebisito sa Palawan sa kabila ng mga pag-ulan. On time na nagbukas ang mga polling precincts para sa pagboto ng yes or no kaugnay sa paghahati sa tatlong probinsya ng Palawan. Ito po ang kauna-unahang electoral process sa panahon ng pandemic. May ulat si Gillian Faye Ibanez ng Radyo Pilipinas. Pumapalo sa 50 hanggang 80% ang voters turnout sa isinagawang plebisito sa Palawan ngayong araw kaugnay sa paghahati ng probinsya sa tatlong lalawigan. Ito ay base na rin sa inisyal na pagtataya ng mga election officers mula sa iba't ibang munisipyo sa lalawigan matapos na magsara ang mga voting centers ng ikatatlo ngayong hapon ng Sabado. Pinakamataas na voters turnout ang mga bayan ng Pulyon at Busuanga sa hilaga ng Palawan at bayan ng Quezon sa timog na umaabot sa 80%, habang 50% lamang ang estimated voters turnout sa munisipyo ng Bataraza dahil sa hindi magandang panahon. Ayon kay Election Officer Shelo Felizarte ng bayan ng Cuyo, malaking bahagya ng kanilang kabuuang rehistradong mga botante ang hindi nakaboto, lalo na ang mga senior citizens dahil sa malakas na pag-ulan sa kanilang lugar simula pa kaninang umaga. Nagtalaga rin ang Commission on Elections ng 3 accessible voting centers para sa mga indigenous people sa Palawan ngayong araw ng plebisito. Umaabot sa kabuuang 451 mga katutubo ang rehistrado sa mga accessible voting centers. Ang Palawan ay may kulang-kulang kalahating milyong rehistradong mga botante para sa plebisito 2021. Sinabi naman ni COMELEC Deputy Executive Director for Operations Teopisto Elnas Jr. na malalaman ang opisyal na resulta ng plebisito sa Martes, ika-16 ng Marso. Sinelyuhan na ang tagumpay ng no vote sa plebisitong ginanap para ratipikahan ang Republic Act No. 11259 na maghahati sa Palawan sa tatlong probinsya.
sa final tally ng Palawan Provincial Board of Canvassers matapos makanvas ang 22 sa kabuuang 23 municipalities. Ang no votes ay 172,304. Ang yes votes naman ay 122,223. For 2022, magandang pagpulutan ng leksyon para sa voters education, di ba? Voters education na yung traditional political campaign, di ba? Kasama yung political patronage, ito yung pinakita na pwede siyang banggain. Pwede natin siyang iset aside, no? The people can really go out and say na tama na, sobra na, ito yung boto namin. Now we know that this plebiscite was also important as far as the COMELEC was concerned, because this could also serve as some sort of a rehearsal of sorts for the 2022 national elections. Let's talk about the procedures and what exactly could be adopted as far as lessons are concerned in the 2022 elections. Well, the main thing is that what we saw was that our COVID-safe protocols were actually working. For instance, using voter assistance desks in order to remove the congestion at the entrance of the polling places. That was a good idea. It was also a good idea to be able to provide sterile gloves to all of the voters, because at least we were enjoying a high degree of confidence that there would be no transmission. And of course, the fact that we used polling booths for the first time after a very long time also helped create a sense of security that people were safe while they were voting. So we're going to have to scale up a lot of these activities, of course, because the Palawan Plebiscite only handled around 490,000 voters, and we're looking at least 61 million voters in 2022. So obviously there's going to be a lot of scaling up going on. And one other thing that we're really looking forward to refining is, of course, the use of isolation polling precincts. Isolation polling precincts are the separate voting facilities provided for people with health issues on election day. People who, for instance, come in with temperatures higher than 37.5. So this procedure we found was very useful, not just to give a sense of confidence to the voters, but also really to isolate those with questionable health statuses on election days.
Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi sa lahat ng nanonood sa atin ngayon live via Facebook and YouTube also. Ayan, time flies really so fast, no? Nasa 10th episode na tayo ng ating podcast na hashtag sa atin ang eleksyon. Ang bilis talaga ng panahon. Nasa 10 episode na tayo. Next year, mukhang election na. Kaya nararapat din na pag-usapan natin ang mga ilan sa mga election-related activities sa mga panahong ito. At isa nga dyan ay ang Palawan Plebiscite na nagginanap nakaraan lamang. Ayan, live tayo muli sa Lente Facebook page ng ng Lente po. At naka-cross-post din po tayo sa Inet PH. Ayan, hindi lang po ako nag-iisa ngayon. May kasama po ako, may co-host po ako sa mga pagkakataong ito. Ayan, pakilala ka naman dyan. Magandang gabi sa ating mga viewers sa Lente Philippines Facebook page and sa different platforms na meron din tayo. Magandang gabi rin sa iyo, Haj. I am Romar Miranda, one of the desk editors in a local media outlet, Palawan News, who recently covered the Palawan Plebiscite nito lamang March, no, nung nakaraang buwan lamang. And I am very happy and thankful for the opportunity to be invited by Lente Philippines. And of course, I'm so glad to meet you, Haj. Ikaw, kumusta ka naman dyan? Yes, I'm so glad to meet you. Actually, ito po yung una namin pagkikita at pagsasama ni Romar. Oo nga. Kumusta naman ang lagay dyan sa Cotabato? Still pandemic pa rin, ganun pa rin. Medyo tumataas din yung kaso, but we're still okay. We're still doing fine. Thank God, no? Medyo nakakaya naman lahat besides the worsening cases ng COVID-19 pandemic. Pero again, life is still beautiful. So tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pamumuhay sa mga oras na to. All right. Actually, Haj, nalaman ko din, no, na one thing that we have in common, the two of us, we have in common is that kung nagkaroon kami ng Palawan Plebiscite nito lamang March 2020, kayo din pala ay nagkaroon ng plebiscite noong before pandemic, which was the BARM 2019 plebiscite. So can you tell us more about your experience? Yes, actually. Kung ang ginawang plebiscite sa Palawan ay pagde-divide ng Palawan into 3, di ba? Sa amin naman is more on inclusion. Kasi nga, nagkaroon nga kami ng plebiscite regarding the ratification of the Bangsamoro Organic Law. Ito yung eventually mag-abolish sa Autonomous Region in Muslim Mindanao and create the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, which is nangyari na nga, no? So currently kami po ay BARM region na or Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na. Kasama nga dun sa naging issue din is yung inclusion kasi nga hindi lang siya limited dun sa 5 provinces and 2 cities under sa BARM, pero kasama din sa ginawang plebisito ay yung pag-include ng Cotabato City and other barangays sa North Cotabato Province. So currently, nag-yes po ng inclusion ng Cotabato City at 63 barangays sa North Cotabato Province. So ngayon, ang Cotabato City at North Cotabato na mga barangays from Region 12 ay sumakop na po siya sa BARM. So yun yung medyo pagkakapareho natin. Kamusta ba ang nangyaring plebisito? Kasi yung sa time namin, no, this is pre-pandemic, Romar. So wala pa masyadong issue, medyo smooth sailing yung mga pagkakandak ng activities. So hindi pa masyado kino-consider yung mga temperature, yung mga ganyan. Pero gusto kong malaman kung ano ba yung struggles or difference with the current na Palawan na plebiscite. So, tama ka nga doon, no, Haj. Recently, the Palawan Plebiscite, this is what most of the people called, especially the COMELEC, called as a landmark success because this is the very first electoral process that the Philippines, that the country has ever hosted while we're in the middle of the pandemic. And it's so nice to hear inputs from you how we can compare the stark differences from pre-pandemic and then post-pandemic plebiscite. And some of the things that we can actually share, and this is also something that was observed by Lente Philippines themselves, is yung mga different protocols. So first of all,
nabanggit na rin ito sa videos kanina, may mga in-implement na COVID-19 pandemic protocols ang ating Commission on Elections which actively engaged our local health sector at the onset of the planning and preparations ng Palawan Plebiscite. Ano? So for most of the people, the result of the Palawan Plebiscite was a no. So we actually voted in not splitting the province into 3 provinces. But prior to that, the law was signed in 2019 by President Rodrigo Duterte, and it was supposed to be held May 2020. So 2 months after nag-impose ng ECQ on mainland Luzon, the Commission on Elections had to suspend that Palawan plebiscite and it has to be rescheduled until nga na naganap ito last month. So ilan lamang sa mga bagong pinatupad dito ay yung mga pag-i-implement ng isolation polling places at mahigpit na pagbabantay sa mga registered voters. In fact, bago pa lamang pumasok sa presinto or sa gate pa lamang ng mga bawat eskwelahan ay tinitest na yung or chine-check na yung temperature ng mga voters kung saan kapag ikaw ay nag-register ng 37.5 degrees or higher, or perhaps kapag may recent exposure ka during the past 14 days, diretso ka na nilang dadalhin doon sa mga isolation polling centers para naman maiwasan na ang paghahawahan. And in fact nga, based on the data from the Palawan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, starting March 2 up to March 16, there was no reported incidents of local transmission which was related to the electoral process na ginanap dito nga during the Palawan plebiscite. So you can actually see, and this is also something that Lente Philippines have observed, that there was in fact a safe election process despite the situation that we have. So yun lamang yung mga ilan sa mai-share ko sa iyo, Haj. And mamaya pag-uusapan pa natin kung ano-ano yung mga nangyari dito sa Palawan plebiscite. Oo nga meron tayong mga guests mamaya na for sure ay exciting no na yung makakasama natin later on. Meron tayong makakasama from Comelec and meron tayong makakasama from Lente para pag-usapan pa further yung mga in-explain kanina nga ni Romar. Ayan. So again, tayo po ay live sa Facebook. So paki-follow na lang po ang ating pong Facebook page which is Lente Philippines at tayo rin po ay naka-cross-post sa Inet PH na Facebook page. Ayan. So sa mga nagtatanong pala no, nakalimutan ko pala muna magpakilala. Ako nga po pala si Haj Caballo. I'm a former Lente president for Cotabato City Chapter and also currently working now at the Department of Education, Cotabato City Division. Ayan. So kung nagtatanong kayo ano nga ba ang purpose or objective ng ating podcast which is hashtag sa atin ng eleksyon. Definitely ito po yung objective po natin no is really to reach out more stakeholders and to promote awareness in election laws, electoral issues, and procedure. Para naman sa episode natin ngayon, ano ba ang ating objectives, Ramar? Oo nga, no? So, katulad ng nabanggit mo kanina, Haj, this is the 10th episode of the Lente podcast. And specifically, ngayong episode ay pag-uusapan natin yung mga monitoring observations, experiences, learnings, and yung mga practices during the Palawan plebiscite which could possibly be applied sa ating upcoming national elections this 2022. And then pag-uusapan din natin yung mga impact ng COVID-19 pandemic sa mga ongoing and upcoming election-related activities na kung saan maaari ding ma-implement ito sa darating na national and local elections.
Ayan. So yun po yung mga objectives po ng ating episode for tonight. Ito po ay parang stepping stone or rehearsal nga according sa video, no, for the 2022 elections. Kasi marami din nakakahaka last year. Matutuloy ba dapat o kailangan ba dapat ituloy ang 2022 elections despite the pandemic? So ito po malalaman po natin sa pag-uusapan po natin ngayong gabi. Ayan, to lighten the mood and feels tonight sa ating po mga Facebook viewers and YouTube subscribers. Ayan, please po do not forget to share our episode and use the hashtag sa atin ang eleksyon. At kung meron kayong mga katanungan mamaya na gusto nyong masagot ng ating mga special guests, ayan, pakitype lang po yamang sa ating comment section. Babasahin po namin at ibabato po natin sa ating mga guests tonight. Ayan, introduce na natin, Romar, ang ating mga guests. Sino ba ang ating unang guest for tonight? All right, thank you so much, Haj. So ang una nating guest ay isang election officer mula sa bayan ng Araceli, Palawan. Ang Araceli, Palawan ay isang island town north of Palawan. No? Actually, napakaganda itong isla na to. She finished her master's degree in public administration at Holy Trinity University last 2014. And she also served as an instructor at Palawan State University, CCRD, Araceli from 2009 up to 2012. Currently, she is an election officer 2 of COMELEC Araceli since 2013. So matagal-tagal na ang ating election officer, no? And she's a mother of 2 daughters and is happily married to Nevrazki Guno. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause to Miss Sheila May Guno. Ayan. May pa-virtual tayo eh. May pa-virtual tayo na claps. Ayan, welcome po. At ayan, kay Ma'am Sheila. Ayan, i-introduce ko na rin yung isa pa nating guest ngayon, Romar, no? Ang isa po pong nating guest ay napakalapit po sa aking puso dahil nagkasama na po kami ng matagal-tagal na, mga dekada na po ang aming pagsasama. Ayan, she's an advocate of elections since her law school days in Ateneo de Manila University and has now been serving as the executive director of the LENTE for 8 years. At she spearheaded policy and legal reform efforts as the executive director of LENTE that resulted to the following. Una nga po dyan is yung passage of Election Service Reform Act or yung ESRO law, which provides public school teachers the choice on whether or not to serve as poll workers in elections. Pangalawa dyan is yung policy which allowed the creation of accessible voting centers and separate polling places for indigenous peoples. Third is the creation and institutionalization of the Vulnerable Sectors Office in COMELEC, which paved the way for the sustainability of the projects, expertise on sector-based issues, holistic approach, and synergy of efforts in understanding the concerns of each sector. And last but not the least is the registration of website, web address, official blog, and or social media page of candidates during the 2019 national and local elections in relation to the implementation of the Fair Elections Act. She also served as one of the consultants of the Gender and Development Office of the Commission on Election from 2018 to 2019 and recently finished her stint as an election analyst in Asia Network for Free Elections Election Observation Mission in Sri Lanka. Ladies and gentlemen, our second guest for tonight, Attorney Ana Caritos. Ayan. Magandang gabi po sa ating mga guests tonight. Ayan. Ma'am Sheila and Attorney Ana. Kamusta po ba kayo sa mga... Ayan, kamusta? Unahin natin si Ma'am Sheila. No? Ma'am Sheila, kumusta ka naman dyan sa Araceli? Magandang gabi po. Thank you for having me tonight on behalf of our Provincial Supervisor, Attorney Urbana si Orlando. So okay naman po kami lahat dito. Awan ni Lord po, nag-0 case na kami sa COVID-19. Wow, 0 case ang Araceli right now. How about you, Attorney Ona? Kumusta naman po sa inyo? Okay naman. Una-una, magandang gabi, Romar. Magandang gabi, Hats. Magandang gabi sa lahat ng ating tagapanood at sa mga loyal fans ng ating 10th podcast for
the past few months. Okay naman yung kami dito. Maraming cases sa Kalamba, mga 500 plus Mhm. yung cases. So, ingat bago lumabas. Yes, definitely po. Ayan. Ready na ba tayo, Attorney Ona and Ma'am Sheila, sa pag-share ng ating experiences patungkol nga sa Palawan Plebiscite? Ready na ba? Gagamitin ko yung ginamit nila Up last episode, nila Up at ni Jello. Regina. Regina. Okay. Sige po. Sino kaya unang magbabato ng tanong? Romar, baka gusto mong magtanong muna sa ating election officer na nandito ngayon? Sige, unahin natin si Ma'am Sheila, no? Ma'am Sheila, so kumusta naman yung actual plebiscite experience mo during the plebiscite last month? So as an election officer, ano yung mga general observations mo? What are your takeaways? Ganyan. And saan ka ba ma'am nag-serve nun? Sa Araceli mismo? Yes po. Actually po, pag ganito namang barangay or plebiscite, hindi naman po kami nare-reshuffle. So, kung saan station talaga kami assign, doon talaga kami nagsiserve sa plebiscito. So, awa ng Diyos naman po dito sa Araceli. Peaceful siya, no? Successful naman yung ating plebiscite. Yung naging pahirap lang sa amin that time is kami talaga dito yung Puyo Group of Island, yung tinamaan ng low pressure area. So yun ang medyo naging additional na challenge sa amin during that plebiscite. So far, yun na nga, una, yung naging challenge din sa amin, yung voter education campaign. Knowing nga na under pandemic tayo, tapos walang signal ng internet and cellular signal, yung mga barangays. So, kailangan namin mag-resort doon sa tinatawag na traditional face-to-face na pulong-pulong yung ating voter information and education. So, pumunta kami per barangay. Ang nakalagay sa resolution natin, at least isa per municipality. Pero dahil nga walang signal, mahirap, lalo na yung distances din ng mga barangay. So, majority of the election officers, we conducted the traditional face-to-face pulong-pulong or voter education campaign. Yun nga lang, ang naging challenge namin, of course, because of pandemic, 50% of the venue capacity lang. So, hindi namin ma-reach out ng 100% yung ating voters. So, actually po, nitong pagtapos ng plebiscito, nare-review namin yung aming number of attendees nung aming mga pulong-pulong. Halos pumapatak lang po sa 10% lang ng total number of registered voter per barangay yung aming naabot. So kaya expected nung actual na election, marami pa rin yung traditional pa rin yung pagpunta sa ating mga presinto, yung pagpunta doon, saka pala maghahanap ng pangalan, walang dala-dalang mga tinatawag na health declaration form. So yun na nga, dahil na nga rin doon sa limitadong number na aming naabot during the pulong-pulong. So yun po. Pero generally speaking naman, peaceful po at nasunod naman yung ating mga health protocols. Sumusunod naman yung mga tao. Maliban nga lang talaga yung naging challenge natin yung doon sa entrance ng mga mga voting centers kung saan nagkaroon ng konting crowding kasi nga sa pila nung temperature checking, sa pag-submit ng health declaration form, syempre bini-verify pa yun ng ating mga BHW. Pero yung maganda dito kasi nagkaroon tayo ng yung tinatawag nating mga innovations, nag-hire tayo ng mga barangay health workers to man the entrance para mag-check ng mga ng temperature ng ating mga botante at mag-verify, tingnan yung health declaration form. Bukod doon, nag-establish din tayo ng isolation polling places na kung saan man din ito ng mga medical personnel na sila yung trained on how to handle the voters with symptoms or may mga health conditions during pero yun na nga, parang majority naman sa buong Palawan hindi gaanong nagamit itong ating isolation polling place. So yun in general, yun na lang po muna, siguro mamaya itakal pa natin yung iba pa natin pwedeng mapag-usapan. Okay. So Ma'am Sheila, before tayo pumunta sa iba pa nating mga pag-uusapan, para lang rin malaman ng ating mga listeners and ng ating mga viewers, since nabanggit naman na dapat
last year pa nangyari itong Palawan Plebiscite, and it was actually postponed nga because of the pandemic, no? Ano-ano yung mga naging preparations ng COMELEC para dito sa Palawan Plebiscite? Especially dito sa atin, sa probinsya natin, medyo maraming mga munisipyo, yung mga isolated or mga nasa hiwalay na isla. So can you tell us more about the COMELEC preparations? Okay, so yung una nating ginawa, kasi nga yung ating regular, kapag manual election, yung regular number of voters natin per cluster precinct ay 400. So in preparation, dahil nga pandemic, nireduce natin ito to 200 na registered voters na lang per cluster precinct. So sumunod doon, so nagdagdag tayo ng mga electoral boards, nag-hire tayo ng teachers, so nagkaroon nga ng konting kakulangan sa mga kaguruan dahil sobrang dami nga, dahil nga sa pagbaba natin ng registered voters per clustered precinct. So nag-hire tayo ng mga registered voters para punan itong mga kakulangan sa ating kaguruan. And then pagkatapos po nun, nagkaroon tayo ng yun na nga, pulong-pulong na para sa yung tinatawag nating pulong-pulong, yun po yung ating voter education campaign para nga doon marating natin yung mga barangay na mga isolated. Tapos plus ito, nagkaroon tayo ng pinaghandaan din natin yung pagboto ng ating mga botante na sa vulnerable sectors like yung ating mga PWD, senior citizens, the persons deprived of liberty, and yung ating mga IPs. So pinagdaanan din natin yan. So pagkatapos po nun, yun na nga, nag-establish nung tinatawag natin na isolation polling place, which is kada isang voting center, mayroong isa na isolation polling place na kung saan doon boboto yung ating mga botante na may mga sintomas or mataas ang temperature sa 37.5. Then yun na nga, nagkaroon din tayo ng tinatawag na voters assistance desk, which is manned by our citizens arm. Yun ang tutulong doon sa mga tao na sakaling hindi nakakuha ng kanilang presinto at sequence number in advance. So bukod po doon, nagkaroon tayo ng tinatawag na voting booth. Yung nireduce natin yung capacity ng ating classroom kasi ang regular na number ng botante sa loob ng ating polling place ay 10. So nireduce natin ito sa 5 para hindi tayo magkaroon ng overcrowding sa loob kasi knowing mayroong 3 electoral boards dyan, plus meron pang watchers, di ba? So medyo 10 na agad, magiging 15 na. So nireduce natin to, ginawang 5 na lang ang registered voters sa loob. Bukod doon, hindi lang siya 5, ginawang nagkaroon ng tinatawag na voting booth na kung saan nagkaroon ng cubicle. Mayroong plastic barriers in between ng mga upuan para talagang sigurado na itong mga botante ay hindi magkakadikitan or kung may mahatching man dun sa kabila, hindi agad-agad lilipat dahil mayroong plastic barrier. Bukod po doon, upon entrance doon sa ating mga presinto, meron tayong mga sanitizing station and tawag dito yung foot bath. Tapos po binibigyan natin ng gloves yung mga botante. May gloves sila pagpasok para po pagboto kahit man maghiraman ng ballpen, naka-gloves yung bawat botante. So, pinroject po natin na dapat hindi sosobra ng 2 minutes yung botante or 5 minutes. Pinakamahaba na yung 5 minutes. Pero yung target namin talaga that time is dapat hindi sumobra ng 2 minutes yung isang botante sa loob ng presinto para ma-minimize natin yung exposure ng bawat isa. So generally naman, yun na nga, sa mga preparations natin, awalang Diyos naman po, nailatag naman natin lahat ito, no, of course, with the help of the barangay officials. So yun naman, meron din pala kaming ginawa pa na yung ating mga health declaration forms ay binigay natin agad ito in advance with the help of the barangays, including po yung listahan din ng mga botante. Pinost natin agad yan sa mga barangays. Actually po, halos 1 month before the plebiscite, na i-post na po namin yan sa barangay yung mga listahan para makita agad ng mga tao at hindi na sila doon sa presinto mismo maghanap ng kanilang mga pangalan. So yun po yung mga ilan sa mga preparations na ginawa natin, kaya kahit paano naman po ay naging successful yung ating plebiscite. Alright, maraming salamat Ma'am Sheila, no? So kagaya nga ng sinabi ni Ma'am Sheila,
the Commission on Elections prepared for the Palawan Plebiscite with the implementation of plastic barriers, sanitizing stations, and other health protocols nga. So, kayo naman, Attorney Ona, no? Kamusta naman po yung naging observation nyo dito sa Palawan Plebiscite? Salamat sa tanong, Romar. Una-una, nagkakalabas lang ng lente ng evaluation natin patungkol sa Palawan Plebiscite nitong nakaraang araw. At yung una-una nating statement na nilagay doon sa evaluation na yon ay tinuturing natin na qualified success itong nangyaring Palawan Plebiscite. Bakit sa qualified success? Kasi talagang kinokommed namin ang COMELEC Palawan, lahat na ating mga health workers, mga frontliners, lahat ng mga na-deputize sa mga government agencies, lahat ng mga volunteers sa iba't ibang citizens arm at mga universities. Kasi mahirap magsagawa ng isang electoral process katulad ng plebisito in the midst of a pandemic. So kahit maraming problema at ang daming ng preparations na ginawa ng COMELEC, kahit pa paano yung mga tao sa Palawan ay lumabas para bumoto. And that's really worth praising kasi one of our reservations nung bumaba kami sa Palawan, February 17 yun, we were in Palawan for a month. Hindi boboto yung mga tao kasi nga sa takot sa pandemic or sa COVID. But because of the preparations made by our COMELEC, made by COMELEC Palawan, led by PES Urbano and sila Miss Sheila nga, all their hard work really paid off para bumoto yung mga tao sa Palawenyo. Maraming dapat baguhin at maraming dapat i-improve kasi lahat ng nakita natin sa Palawan, it will be used and it will probably be implemented again for our 2022 national and local elections. So, sana mapag-usapan lalo yan ng ating COMELEC and mapagplanuhan na mas maigi. May follow-up question lang ako, Attorney Ona, no? Kasi natanong nga kanina, nabanggit nga kanina ni ating pong executive election officer, Guno, regarding po dun sa preparations nila pagdating sa plebisito. Gusto ko rin malaman yung mga monitoring plan naman ng LENTE. Paano ba kayo nag-monitor? Kasi ibang-iba po to sa regular na elections po at mga electoral mga processes na ino-observe po natin, no? Ilan ba o gaano ba karaming mga volunteers ang dineploy natin? May mga concern din ba tayo pagdating sa pandemic? Ilang munisipyo pa ang na-cover natin? So in general po, kamusta po yung monitoring natin sa ating yes. Yes, salamat Had sa question. Okay na okay yung monitoring natin kasi isa sa mga objective bakit tayo bumaba at bakit talaga tayo nag-observe contrary to suggestions lagi na wag lumabas ng bahay kasi we really made sure and it was very important for us to actually see what happened in the Palawan Plebiscite kasi ibang-iba na mabasa mo lang kung ano yung nangyayari sa nakita mo talaga. Kasi para mas maging confident tayo sa mga recommendations ibibigay natin sa COMELEC, sa mga suggestions, dun sa mga health protocols na in-implement nila, kaya tayo bumaba. And we were very lucky to have our Palawan chapter in Palawan State University, Palawan State University LENTE chapter led by Adolf, and sila Romar from Western Philippine University. So we're really helped by our volunteers, our law student and college student volunteers in Palawan to be able to do our work during the Palawan Plebiscite. So luckily, we were able to deploy and mobilize around 80 volunteers and we were able to monitor 16 out of the 23 municipalities in Palawan. And almost more than 100 polling places yung na-observe natin para magkaroon ng basis yung mga sasabihin natin na recommendations patungkol dyan sa Palawan Plebiscite. So yun, more than what was expected yung nagawa natin sa Palawan Plebiscite, Hans. May follow-up question lang ako doon, no, Attorney Ona. Since nabanggit mo na more than 100 polling precincts yung na-observe ng LENTE, how many volunteers po ang na-deploy natin and ilang munisipyo yung na-cover ng LENTE Philippines? Yung na-deploy, Romar, is around 80 volunteers and we were able to cover 16 out of the 23 municipalities na ginanap yung plebiscito. And
katulad nga ng sinabi ko kanina, swerte tayo kasi kahit naka-quarantine kami, yung original team na bumaba sa Palawan, sa Puerto Princesa, we were able to organize local debate between the two groups in the plebiscite, yung One Palawan at yung 3-in-1 na grupo. And ito ay sa pamamagitan ng mga student volunteers natin na talagang nag-clamor na magkaroon pa na mas maraming pag-uusap patungkol dyan sa advantages and disadvantages of dividing Palawan into 3 provinces. So, bago pa mag-plebiscite, we're really busy in organizing pre-plebiscite activities, lalo na patungkol sa information dissemination. Alright, maraming salamat, Attorney Ona. No? Since nabanggit mo nga kanina na there were also collaborations with the several groups which were backing and opposing the claim. And nabanggit mo na rin, since nabanggit mo na rin yung information education campaign na ginagawa din ng Lente Philippines. I'm sure one key feature that you did was the online debate, no? So gusto ko namang ibato itong next nating katanungan sa ating election officer na si Miss Sheila. Miss Sheila, paano naman po natin in-address yung campaign, voting, counting, and canvassing? No? And what were the innovations na na-implement during Palawan Plebiscite? Siguro pasimulan natin doon sa ano muna tayo, doon sa preparations, no? Pre-plebiscite period. So, given na 1 month and almost 1 month and a half lang, di ba, yung ating plebiscite period. So, yung naging ano natin dyan, malaking challenge kasi sa aming mga election officers yun, kung paano namin pagkakasyahin yung 1 buwan at kalahati to reach out all the voters, kung paano namin masisigurado sa kanila na safe bumoto, safe lumabas. Lalo na yung itama yung kanilang mindset kasi iba yung lalo na sa mga barangay. So ang bakit kailangan pa naming mag diyan, may batas na pala yan, yung mga ganun nila. So naging challenge sa amin yon na kung paano sila ma-encourage to go out and vote. So yung pulong-pulong na yon. So kahit ganun siya, ako actually in my area of responsibility, ang unang naging kalaban ko pa bukod doon sa limited yung ating venue sa ating mga voter education campaign, ang naging kalaban ko pa ay yung hanap buhay ng mga tao. Kasi nga natapat ito na maganda ang panahon, maraming isda. So, syempre hindi nila pipiliin ang maupo at makinig lang sa'yo, di ba? Without any compensation. So, mas after sila doon sa kanilang pagkakakitaan. So, yun ang isa pa sa naging... So, in my area of responsibility, lalo na doon sa isang island barangay ko, so ang ginawa ko to reach them out, pinuntahan ko yung kanilang kung saan talaga sila. Hindi lang ako nagsettle doon sa venue. Actually, hindi ako nagsettle sa venue. Pumunta ako doon sa area kung saan sila nagdadaing ng isda. It is one of actually the innovations just to reach out the voters. Kasi nga, kunti lang ang pumupunta sa amin kunti lang pumupunta sa aming venue. So ang ginawa ko po that time, pinuntahan ko sila kung saan yung kanilang venue, saan sila nagdadaing, saan sila nag-work. So from a small group, inisa-isa ko yung mga grupo para lang maturuan sila kahit paano nung ating paano ba bumoto. It is not the usual na pagpunta natin ng mga nakaraang eleksyon, lalo na yung mga health protocols na kailangang i-observe during voting. So, isa yon sa mga innovations. Yung iba naman naming kasama, namigay din ng mga pamphlets, ganun nga, kahit paano, yung mga binibigay kaming mga maliliit na papel para mayroong basahin yung mga hindi. May iniiwan kami sa barangay para kahit paano mayroong babasahin yung mga hindi nakapunta doon sa aming mga pulong-pulong. Then bukod po doon, syempre, yung itong magandang ginawa, maraming salamat talaga sa mga nag-effort ng mga barangay officials natin. Ang laking tulong po talaga nila. Yung during the distribution of the health declaration form, meron pong mga barangay na nag-effort na doon pa lang sa health declaration form, sinusulat po nila yung precinct number and sequence number ng mga botante agad. Kaya nung distribution pa lang, at least aware na ito si botante na, ito pala yung aking presinto.
So, malaking tulong po yun. So, those are innovations, no, during yung kung paano natin maituturo sa mga botante yung pagboto ngayon sa panahon ng pandemya. So, sumunod po doon, ito nga, yung magandang innovation, ito yung nagustuhan po namin talaga, yung paglalagay ng mga voting booth. So, hopefully nga ma-adapt ito sa 2022 election na feel po talaga ng botante na secure sila. Kasi after that, nag-interview rin po ako ng mga botante kung anong pakiramdam nila after bumoto. Kung kinabahan ba sila, may worry ba sila na baka mahawa sila. So, yun na nga, natuwa daw sila na mayroong mga cubicles dahil nga, yun na nga, they feel secured about it, about that cubicle. So, yun. Ano pa ba yung ating mga innovations? Ito pa, yung ating mga indigenous people, inakyat po talaga ng mga election officers yan. Pinuntahan po talaga sila sa kanilang mga lugar. Kung titingnan po natin, meron akong statistics dito ng ating IP, wait lang po ha, i-check ko. Yung ating IP, mataas po yung kanilang turnout ng ating IP voters. Actually, from 236 na registered voters ng IP, 172 sa kanila ang bumoto. So malaking bagay yung pag-akyat ng mga election officers to teach them kung paano bumoto. Actually, meron pa nga mga election officers kasi knowing na alam naman natin po yung capacity ng mga indigenous people sa pagbili ng mga face masks. So yung nag-volunteer itong mga officers po, majority sa kanila nagbigay po ng libreng face mask para sa ating mga indigenous people para po safe din silang lalabas sa kanilang mga bahay para bumoto. Ganon din po yung ating persons deprived of liberty. So meron tayong 14. Out of 14 po, 10 yung nakaboto kasi meron tayong 3 denied. So 10 ang nakaboto. Ito po ay escorted voting. So yun, tinuruan din natin sila kung paano bumoto. So yun na nga, yung mga vulnerable sectors natin. Ang isa pa, yung tinatawag nating accessible polling place. Ito naman, yung polling places para sa mga PWD at senior citizens na kung saan ito ay located malapit sa entrance ng ating voting centers. So malaking tulong po sa kanila, lalo na vulnerable sila, di ba po? So hindi sila mahahalo doon sa karamihan sa mga regular voters na nasa loob kasi naandito lang sila sa malapit sa gate. At yan ay located sa ground floor. So yun ang requirement natin. So sa buong Palawan po sa aking area of responsibility, meron akong accessible polling place. And thank you for the LENTE. Nabasa ko po yung inyong review. Thank you na-appreciate nyo po yung pag-establish natin ng APP. At mataas din po yung turnout natin ng APP. Marami rin po yung bumoto ng mga senior citizens and PWD. So, yun din po, isa sa innovations din natin, yun na nga, establishment of the isolation polling place. Ito yung man po ito ng ating mga medical personnel. So, dito bumoboto yun na nga sinabi natin kanina, yung may mga sintomas at 37.5 degrees. So, syempre, pinanalangin natin na sana wala ring bumoto doon dahil nga, syempre, ayaw din naman natin na ma-expose din yung ating mga botante at yung mga magsaserve doon. Itong isolation polling place po na ito ay talagang isolated na building. Hindi po ito, ang daan ng mga tao, hindi po doon sa loob, as in talagang hiwalay na lugar. Para po safe yung ating mga botante, hindi sila makakasalamuha nung may mga sintomas. So, yun po yung mga innovations na ginawa natin dito sa plebiscite nitong nakaraang March 30. Ma'am Sheila, may follow-up lang po ako. No? Medyo interesado po kasi ako dun sa isolation polling place po natin. Paano ba yung kaibahan ng pag-conduct ng election sa isolation polling place at dun sa regular po na polling place po natin? Okay. Yung isolation polling place natin, wala pong balota dyan. Walang ballot box dyan. Yun ang pagkakaiba niya doon sa regular na presinto. Kasi sa regular natin, doon lahat nakalagay yung mga balota at ballot box. So, walang balota at ballot box sa isolation polling place. Halimbawa, ang botante ay nag-register ng 37.5, mas mataas sa 37.5 na temperature, or meron siyang sagot na yes doon sa health declaration form. So, siya po ay i-refer agad ng ating medical personnel doon sa isolation polling place. Doon siya boboto. Pagdating po doon, ay identify yung kanyang identity, syempre.
And then tatanungin siya, meron po yung tinatawag na consent form kung papayag siyang bumoto doon sa isolation. Hindi agad-agad po na pag ni-refer ka, agad-agad boboto ka. So kailangan po ng tinatawag natin na consent ng botante. Kasi nakalagay po doon, sabi ko nga kanina po, walang balota doon at walang ballot box. So kasi po, ang kanyang balota ay kukunin kung saan siyang regular precinct assigned ng tinatawag natin na DepEd Supervising Officials Support Staff. So by that consent, pinipirmahan niya po doon na pinapayagan niya na kunin yung kanyang balota sa kanyang regular na presinto at dalhin sa isolation polling place para bumoto siya. And then after that, sabi ko nga walang ballot box, so pinapayagan niya rin yung ating IPP Plebcom or Plebiscite Committee na siyang magdadala naman at kasi parang i-waive niya na yung kanyang right na siya mismo ang maglalagay sa loob ng ballot box. Na pinapayagan niya yung ating Plebcom na dalhin yung kanyang balota at ang Plebcom na ang magdadrop ng kanyang balota sa ballot box sa kanyang regular na assigned na presinto. So yun po yung pagkakaiba ng ating IPP sa regular na presinto. Ayan, at least mas klaro po yun, Ma'am Sheila, no? Kasi for example, the 2022 elections, such case or scenario will also happen. At least alam natin kung paano ba yung magandang innovation, lalo na nakarapatan talaga ng bawat tao na bumoto. So ano ba yung paraan para hindi ma-curtail yung right niya to vote? Although sabihin natin may mga mawawala katulad ng privacy nung boto kasi 'di ba sacred nga yung ating boto at dapat hindi malaman ng lahat ng tao, hindi malaman ng ibang tao. Pero for the sake of implementing or ma-establish natin or ibigay natin yung karapatan natin sa pagboto ay medyo konting sakripisyo. Pero napagandang innovation po ito. Ayan. Actually naman, yung mga balotang yon nakalagay naman po sa envelope yon. Hindi naman siya yung sabi nakatiklop lang nabibitbitin. Meron naman siyang envelope, nakalagay siya sa envelope at nakaseal po yon, nabibitbitin din doon sa kanyang regular precinct. So kasi ang isang point din natin dito ay yung right of safety din naman ng mga nagsiserve sa election. So since nga meron siyang sintomas, hindi natin siya pwedeng i-allow na mag-drop ng kanyang balota doon sa kanyang regular na presintong ballot box. Ayan. So at least kahit na po pati pala iba ibig sabihin po pala pati yung privacy ng vote po natin ay secured pa rin po talaga. Yes. Okay. Thank you so much po. Ayan, mabalik muna ako kay Attorney Ona. Attorney Ona, ano po ba yung mga observations natin, main observations natin during the plebiscite? May mga good practices po ba tayong nakita at naobserbahan at na-implement during the Palawan Plebiscite that can actually help pagdating sa 2022 elections? Actually, Hans, na-realize natin pre-plebiscite dahil nga limited yung campaign, yung pulong-pulong, yung traditional way of doing campaign because of the COVID. Because of the ongoing pandemic, na-realize natin na ang laki pa rin ng role ng radyo sa pag-abot sa mga tao, lalo na sa mga probinsya at mga liblib na lugar. Na-realize ko actually personally while in Palawan na kahit sobra tayong amazed sa Facebook, sa live streaming, sa podcast, konti pa lang din talaga yung mga tao o yung mga botante maabot na mga ganitong programa. At the end of the day, people will go to watch television and listen to their radio. Yung mga tao sa bundok, yung mga tao sa mga island barangays sa Palawan, at maraming ganyang lugar sa Pilipinas. So we realize in Palawan na kahit maganda ang Facebook, ang pag-utilize sa mga online platforms, kailangan pa rin magkaroon ng solidong programa ang COMELEC lalo na sa paggamit ng mga traditional information channels, lalong-lalo na ng radyo. Kasi yan yung una pa rin na pinupuntahan ng tao sa information. Pangalawa, na-realize rin namin, trabaho ng COMELEC na turuan yung mga tao sa procedural aspect ng pagboto, lalo na may mga bago innovations or health protocols na in-implement at i-implement tayo in the elections next year. Na-realize namin sa Palawan na, at ito ay matagal na namin sinasabi din sa COMELEC, matagal na natin sinasabi, Hads, Romar, sa COMELEC na more than the procedural aspect of the elections, sana
mag-focus rin yung COMELEC sa substantive aspect of providing a platform to our candidates, yung sa pagsasabi nila na kanilang plataforma at programa, lalo na that we will have candidates in next year's elections. At dahil limited ang pulong-pulong o yung face-to-face campaign, limited ang online platforms, paano natin masisiguro na maaabot pa rin yung mga tao ng mga programa at plataforma ng mga kandidatong to? At nakita namin, COMELEC really is the best vehicle to organize debates or to organize forums for these candidates. At sana ang gagamitin na plataforma or information channel ang ating mga radyo, ating mga local radios and television channels in the different provinces, cities, and municipalities all over the Philippines. Alright, Hash, may maraming follow-up question pa ba? Or Romar? maraming salamat, Attorney Ona. No? Since nabanggit mo nga na COMELEC is at the best position for the education information campaign, especially yung utilization ng radio, Facebook, and pulong-pulong. Ngayon, gusto ko namang malaman kung ano yung thoughts ni Election Officer Sheila base na rin sa personal experience niya, personal plebiscite pandemic experience mo, Ma'am Sheila, as an election officer. What do you think needs improvement? So ano-ano yung mga may kulang ba? Ano-ano ito? And what needs to be done in preparing for the 2022 national and local elections? Actually, 1 week after the plebiscite, nagkaroon na rin kami ng post-assessment. So, nag-meeting na kami with Attorney Chipista Elnas, with the election officers. At nagkaroon na kami ng assessment kung ano yung mga sa tingin namin ay maganda pang i-adapt or i-improve para sa 2022 elections. Knowing po na nung time na yon, syempre nung kinandak natin yung plebiscite, mababa pa yung cases ng positive COVID cases dito sa Palawan. At yun na nga, at konti lang yung botante ng Palawan. Pero knowing na konti lang nga ang botante ng Palawan, ang isa sa naging nakita naming mga election officers na kailangan namin i-improve yung crowd management sa entrance ng voting center. Yung pag-check ng temperature at yung sa health declaration form na yan. So kung yan ba i-continue pa namin or hindi na. Pangalawa, yung sa isolation polling place, i-a-adapt pa ba natin yan, no? Kung though parang ang ano natin is improve pa kung ano pang pwede nating magawa sa isolation polling place. When it comes naman doon siguro, kasi nga, syempre yung plebiscito, ang sagot lang ay yes or no, masyadong maiksi lang yon compared to the national and local elections at presidential election pa ito, maraming pagpipilian ng mga botante, di ba? So, hindi lang 2 minutes, hindi lang 5 minutes ang itatagal ng botante sa loob ng presinto. So, pwede ring mai-adapt pa namin yung yung possibility na ibaba pa rin yung number of registered voters kasi yung pag national and local elections tayo, kapag automated election tayo sa isang VCM, sa isang clustered precinct, ay 1,000 na registered voters ang bumoboto dyan. So, nakikita natin, baka i-reduce din, same doon sa ginawa sa plebiscito. So, yun po, siguro ang ano namin dito pa, ang isang challenge dito, ang kailangan pa namin talagang i-improve yung ating voters education campaign. Which is kung pwede nga lang na ngayon pa lang masimula na kung paano tuturuan natin yung mga botante kung paano bumoto gamit ang mga radyo. Siguro kung dito mayroon tayong online na ganito, may mga podcast tayo, may mga ganito tayong klase online, siguro gawin din natin sa mga radio stations kasi po talaga dito sa Palawan, kahit hindi po dito sa Palawan, all over the Philippines, talaga ang nakakarating lang sa kanila ay radyo. Yung ganitong online platform, napakaliit na porsyento lang po yung nararating nito. So, yun na nga, ang mas malaking ano doon yung voters education campaign. Kasi with that, mula sa botante kasi pag naturuan mo sila ng tama kasi then yung ibang proseso kasi madali na lang eh. Kung simula pa lang doon sa mga botante, alam na nila kung anong gagawin. So, yung management, pagdating na doon sa araw mismo ng election, medyo mas madali na on our part. At isa pa doon, yung ma-strengthen pa yung partnership with the stakeholders,
yung mga deputized agencies, lalo rin po yung mga citizens arm, partner po natin yan. Isa rin po na pwede nating i-improve yung ating voters assistance desk kasi nga nito nakaraang plebisito, yung mga island municipalities hindi na po naabot ng ating mga citizens arm volunteers. So isa sa naging proposal naming mga election officers ay magkaroon mismo, mag-employ ng additional personnel for purposes of the voters assistance desk. Kasi nga, doon na andyan yung ating DepEd supervising official and support staff, hindi nila kakayanin yung crowd, lalo na yung mga malalaking munisipyo na may maraming botante. So, yun, we may employ additional yun na nga, yung ating mga suggestions, magdagdag ng personnel para sa voters assistance desk para nga may makatulong pa rin sa mga botante in case nga na hindi sila marating, hindi sila makarinig or hindi sila naabot ng ating voters education and information campaign. So yun po yung mga nakikita natin na pwedeng i-improve or pwedeng i-adapt na para sa 2022 elections. Alright, maraming salamat Ma'am Sheila, no? And napakasarap pakinggan na yung COMELEC mismo, meron silang post-assessment na ginawa 1 week after the plebiscite para pag-usapan yung mga ganitong bagay na na-experience and what needs to be improved pa, no? So, gusto ko lang rin malaman yung thoughts ni Attorney Ona on the side of LENTE Philippines. No? Since narinig natin yung side ng COMELEC when it comes to their own plebiscite during pandemic experience, kayo naman po, attorney, ano sa tingin nyo yung kailangan pa ng improvement? So what needs improvement and what needs to be done in preparation for the 2022 national and local elections? Actually, yung natuwa ako nung narinig ko kay Miss Sheila na isa sa mga suggestion nila ay magkaroon na talaga ng dedicated na poll worker para doon sa voters assistance desk. Kasi isa talaga yun sa mga recommendation namin in the general instructions on election day. Kasi nakita din namin talaga sa Palawan na kahit may citizens arm na mamando or uupo dyan sa voters assistance desk, hindi talaga kakayanin na in all voting centers merong tatao sa mga voters assistance desk. Kaya para masigurado tayo na meron talagang uupo dyan, mas maganda nga na magkaroon ng poll worker. So yan, sinususugan namin yung recommendation na yan. Yung pangalawa, yung sa support staff, napansin namin kasi doon sa isolation polling place, dahil nga po konti or iisa lang yung DepEd support staff bawat voting center, yung support staff na yan, parang runner na yan go for ng lahat ng tao. So, kahit assigned siya na kumuha ng balota from the IPP, from the original polling place to the IPP para dun sa mga botante sa IPP, minsan natatagalan Kasi nga isa lang siya at marami siyang ginagawa. So one of our recommendations as well is to have one dedicated support staff for the isolation polling place. Pangatlo, yung sa barangay health, dun sa health declaration forms, alam ko sobrang hirap talaga yung COMELEC sa pagdidistribute ng form na to. But what we saw in Palawan, when these health declaration forms were given to the barangay officials, unfortunately, nakakalungkot man pong sabihin to, ay napoliticize yung proseso. Yung pagbibigay ng health declaration forms, minsan nawi-withhold siya to some constituents in the barangay. Or on the day of the plebiscite, may mga reports talaga kaming natanggap at observations sa mga volunteers na kasama ng health declaration form, may iba pang binibigay. So, looking forward to 2022, baka pag-isipan pa po natin kung ano yung pwedeng i-utilize na ibang mga tao for these health declaration forms. Because we know how political the elections will get next year. Etong sa plebisito, hindi ganun ka-political because we're not talking about candidates here. But next year, mas magiging political po at mas magiging mainit yung laban. So, yung health declaration form, pwedeng, alam ko naman po, yan ay pinamimigay at the entrance of the voting center. So, maganda na i-retain yan. But at the same time, magkaroon ng ibang distribution channel aside from the barangay officials. Tapos, for the vulnerable sectors, talaga pong hands down, talaga pong pinipraise ko po ang COMELEC Palawan for always giving
attention to our vulnerable sectors, to persons with disability, older persons, IPs, PDLs. Talaga pong ramdam na ramdam namin yung puso ng COMELEC Palawan para po sa vulnerable sectors. At nakakatuwa po, Ms. Sheila, na narinig ko kayo na talagang pinuntahan nyo ang mga tao kung saan sila nagtatrabaho. Kasi yun po talaga yung kailangan. Hindi talaga pupunta ang mga tao na mawawalan sila ng kita or pera on that day. Kaya sobrang maganda pong practice yan. Yung ano lang po, dalawang recommendations because we had a focus group discussion with doctors a few days ago kasi binet po namin yung mga recommendations namin patungkol sa Palawan Plebiscite sa kanila. And contrary to what we saw in Palawan, yung recommendation po nila doon sa voting booth ni Sheila, instead na mga voters yung magkaroon ng mga voting booth, ang lagyan ng harang yung mga poll workers natin or electoral board members. Kasi po mas sila yung nagsasalita inside the polling place at hindi yung mga botante. Kasi yung mga botante naman, they're not really allowed to speak, di ba po, inside the polling place. Tapos naka-face mask naman sila. So, mas may chances of aerosol transmission sa mga poll workers. So, dapat po daw, sabi ng mga doctors natin, na partner doctors natin, sila yung magkaroon ng barrier o harang. Katulad po ng nakikita natin sa mga establishments ngayon all over the Philippines. Pangalawa po, yung sa isolation polling place, this is a very commendable good practice on the part of COMELEC. Last na to, Romar, alam ko mahaba na yung pagsasalita ko. Pero sabi rin po ng mga doctors natin, at ito pa yung pinag-iisipan at pinag-uusapan pa rin po namin sa LENTE, instead of having isolated polling place, ayaw mo kasi na lumabas yung mga taong may sakit at makihalubilo pa kahit isolated yan, lagi at lagi may exposure sa mga walang sakit on election day. What the doctors and what the group doctors are saying and recommending, dapat hindi lumabas sa mga may sakit, but they should still be allowed to vote. Paano? Puntahan sila kung nasaan sila or kung nasaan sila naka-hospitalized. I know that would entail more work on the part of COMELEC, pero baka po pwedeng pag-isipan natin, Ms. Sheila. Kasi yun po yung sinasabi ng mga doctors natin na it's a commendable practice not to disenfranchise voters para makaboto pa rin ang lahat ng pwedeng makaboto. But it's too dangerous because of the exposure of sick people sa mga wala pong sakit. So sana po mas pag-isipan natin at mas pag-usapan pa yan, lalo with the doctors. Kasi we know the law, we know our election laws, but the science behind transmission of the virus, what we need, open space, airflow, ventilation, dyan po talaga kailangan natin ng mga doctors and science to prevent virus transmission. Especially that we're preparing na may pandemic pa rin in our elections next year. So, yun lang po. Ayan, thank you so much, Attorney Ona. Okay lang po yun. No? Mas napakaganda rin po kasi at least free-flowing po yung discussion at marami po tayo mga na-share at napakaganda pong pakinggan yung mga recommendations natin. Na-realize ko lang noon na kahit na po gaano kalaki yung ating preparation, marami pa rin talaga tayong makikita mga problema at marami pa rin tayong mga kailangang improve. Pero importante po is na-observe natin yung mga kailangang improve and hopefully ay ma-implement po natin siya sa mga susunod po natin mga electoral processes katulad nga po ng 2022 election. At gusto ko lang pong ito lang po yung masasabi ko na hindi talaga dahilan yung pandemya para mapagpatuloy pa rin po natin yung 2022 elections. Yan po talaga siguro yung isa sa mga nakita po natin at na-observe po natin for the plebiscite na naganap po sa Palawan. Last question na lang po siguro bago tayo mag-proceed sa mga questions ng ating mga listeners and viewers. Ayan po. Ito po ay babato ko sa both speakers po natin. The question po is, what do you look forward po sa 2022 national and local elections? Sino pong gusto mo na? Baka pwedeng si Attorney Ona dahil siya na po ang hindi naka-mute ngayon. Daya pala, naka-mute ako, Haj. Actually, tawag si Resi. What do I look forward to in our elections next year? That we be inspired by what the people in Palawan did a month ago. Kasi the expectation was 40% lang yung voter turnout.
But because of the preparations made by COMELEC, all the hard work and dedication by all stakeholders in the Palawan plebiscite, more than 60%, I think, turned out and voted in the Palawan plebiscite. So hopefully, we are inspired by what happened in Palawan a month ago, and we take care of each other. Kasi yun naman talaga yung kailangan natin for the elections next year, na alagaan natin ang ating mga sarili, alagaan natin lahat ng stakeholders, and it starts with good preparation. Kaya ako natutuwa na kahit pa paano nagkaroon tayo ng pilot of our elections next year in the Palawan plebiscite. Because we need all the preparations, all the minds to think about what we need to do to ensure that we have sa atin ng election or safe, accountable, transparent, inclusive, and an election which people are confident in. Kaya sa atin ng election. Hashtag, di ba? Hashtag sa atin ng election. Ayan. Thank you so much, Attorney Ona. Ayan po, Ma'am Sheila. Ayan po, ang question po natin, what do you look forward po sa 2022 national and local elections po natin? So, nilook forward natin yung katulad din sa plebiscito, mas mataas pa na voter turnout. Safe and inclusive, yun na nga, healthy. So, yung maipadama natin sa mga botante na sa gitna ng pandemya, ikakandak natin yung election ng safe. Ano po, na lahat ay lalabas, pupunta ng mga presinto at lalabas ng presinto ng safe. So mas mataas na voter turnout para sa 2022 elections. Siyempre, tahimik na eleksyon. So yun naman ang ating gusto, yung walang maraming anumang kaguluhan na mangyayari. So we look forward na itong mga nangyari sa plebisito, ang pagiging successful ng plebisito, ay ganun din ang nangyari sa 2022 at mas mahigitan pa sa 2022 election. So yun na yung sinabi ni Attorney Ona, kung dati ang sinasabi ko ay sa atin ang plebisito, ngayon we look forward sa atin ang election. Hashtag sa atin ang eleksyon. Maraming salamat, Attorney Ona and Ma'am Sheila. No? Ang dami kong natutunan dito sa podcast natin ngayon. As a media practitioner who covered the Palawan plebiscite, parang for me as a normal citizen, okay, naging successful yung plebiscite, naging successful yung election natin. Pero gusto ko yung binanggit na recommendation ni Attorney Ona, no, na from LENTE Philippines, na isa sa naging observation nyo, which eventually you are highly recommending, is yung pag-i-implement ng barrier sa election officer. If I am a regular person or if I'm a regular citizen, hindi ko yun maiisip na ayaw nga na dapat sila yung may barrier kasi sila yung nagsasalita. So that's very insightful, Attorney Ona. Thank you so much. And it only proves na sa mga policy making, dapat may kakibat na science, may siyensya sa likod ng mga recommendations, sa mga implementations natin para sound and reasonable yung mga ini-implement natin. Ano? And yun lang yung gusto kong i-share sa ating mga guests. Baka may questions po tayo sa isa't isa. Ma'am Sheila, Ma'am Ona, for each other. Do you guys have any questions? Siguro may question ako sa'yo, Romar. Kasi ikaw naman yung media, local media sa Palawan eh. Yes, go ahead. Ano yung difference ng coverage ngayon ng election or plebiscite compared to previous electoral exercise mo na kinover? For me, the huge difference is yung pagbalik sa manual election. Kasi before, since 2010, if I'm not mistaken, 2010, 2016, no, nagka-electronic na yung form of election natin. So, from the standpoint of the observers or the watchdogs, yung preparation time namin hindi na ganun kahaba eh. Kasi na-anticipate namin, okay, by this time or by this day, may election returns na, tapos na ang election. Pero dito sa Palawan plebiscite, naging almost dragging nga siya kasi manual, no? So, itatransport pa yung mga balota, tapos kailangan mo pang sabayan, wherein on the previous elections, isang pindot lang makakarating na from munisipyo to
to the provincial board of canvassers yung election returns dahil nga electronic type of voting siya. So yun lang yung other observations na meron kami, and overall hands down talaga sa naging conduct nitong Palawan Plebiscite. Kagaya nga rin, attorney, ng sinabi mo, no, na it's a qualified success because no one, or ako personally, was not anticipating for it to have that much of huge voter turnout, no, which was 60% ng total of around 490,000 Palawenyo voters, because previously, according to COMELEC, ang record high nila was only at 40%. So despite the situation, despite the pandemic, maayos natin na naisagawa itong ang electoral process natin. Ikaw naman, Haj. Ako, ano Kasi hindi, kasi parang 'di ba pinag-uusapan naman natin yung naging conduct ng mga election, no? Here, what happened here, and to your previous experiences. So ano sa tingin mo yung, kasi I'm sure first time mong buboto on a pandemic situation, tama? So what were you expecting, or Well, so far hindi pa kami nakaboto during a pandemic kasi yung last plebiscite namin is pre-pandemic pa rin. Pero syempre, we're looking forward na observation pa rin ng protocol for the 2022. Ito na yung inabangan namin kasi medyo kaabang-abang po sa Bangsamoro region, no? Ang 2022 kasi tingnan natin kung matutuloy ba ang election. Ba kayo, Haj? May more parliamentary elections ba? Yun nga yung isa sa iaabangan po natin. Yun yung isa sa abangan natin kung magkakaroon din ba ng bar elections by 2022. So medyo isa yun sa mga kaabang-abang sa aming region. So isa pa doon is pandemic din. Hopefully wala na, no? Pero sabihin natin na may pandemic pa rin. So that is also our first time na bumoto at we're exercise ng aming rights to suffrage during a pandemic. Pero iba kasing sitwasyon natin with the Palawan kasi Palawan is during the pandemic talaga. Sa amin is 2019, ilang months bago nagpandemya. So medyo smooth sailing pa rin talaga yung naging conduct ng electoral process. Okay. Ako may tanong din ako kay Iyo Sheila. Romar, pwede ba? Yes, sure. Kasi may mga curious questions ako. Iyo Sheila, ano yung pinakamahirap na ginawa nyo as an EO? At ginawa nyo siya because of the pandemic. Ano yung bago at mahirap na ginawa nyo? Because Actually of po talaga COVID. yung pinakamahirap talaga yung mag-reach out talaga ng botante. Kasi yung lalo na yung sa mga remote nga na lugar, mga island barangays, yun po talaga yung naging challenge sa aming mga election officers. Yung iba naman kasi procedural yun, lagi na namin ginagawa yun. Pero ito talaga kasi yung challenge nga sa amin na iparamdam sa botante na safe kayong boboto kahit may pandemya. Yun yung pinaka, as in, naging ano talaga namin, yung puntahan sila. At hindi alam niyo naman po yung geographical location ng Palawan, narrow and long, plus lalo na po kami dito sa Northern Palawan, island municipalities, island barangays din po. Tapos ito pa, nasabayan pa po kami ng low pressure area. Actually, yung sinasabi nga ni Sir Romar kanina, yung sa canvassing na ano po, actually, saglit lang sana to, tapos agad to, dahil yes or no lang naman ang binibilang namin. Ang nagpahirap po talaga sa amin, kami dito sa North, na tinamaan ng low pressure area during that plebiscite day. Kasi yung araw mismo po ng plebiscite, yun po yung araw ng low pressure na kami dito sa Cuyo Group of Island ang tinamaan. Kaya po nagtagal yung ating Provincial Board of Canvassers sa pagbilang nung pag-canvass ng mga boto. Kasi nga po kami dito talaga sa munisipyo, sa islands, ang nahuli. Dahil ang ating mga electoral boards, hindi rin po makasubmit sa amin sa Municipal Plebiscite Board. Actually, meron ngang incident po na nalubog yung isang bangkang sinasakyan ng mga electoral boards at nirescue pa ng mga Coast Guard ito. So maraming ganun pong mga instances nitong mga nakaraang plebisito. So yun po, kaya inabot kami ng almost 2 days bago po namin natapos on our level. Plus, the transportation, knowing po, lalo na ako sa area ko po na to, 12 hours po ang binabiyahe ko from my area of responsibility papuntang city. Ganun po siya kalayo. Ay, ang kasama po namin, Cagayan, Silio, Cuyo, Agutaya, Magsaysay,
Dumaran. So, ang lalayo po namin. So, yun po yung naging yung pag-reach out talaga namin ng mga botante, yung sa campaign, education campaign. Yun talaga yung medyo challenging sa aming mga election officers. Alright. So, Promise, last ko na ng follow-up to. Romar, pati Hans, last ko na ng follow-up to. Promise. Laban lang po yan. Laban lang, Attorney Ana. Ano, Yes, go lang, backward looking. Okay, tinanong ko si EO Sheila ng problema na or pinaka-challenge nitong plebiscite. Forward looking naman, syempre going by our episode title. EO Sheila, nai-imagine mo ba paano tatakbo yung election natin next year? Considering mas maraming botante inside a polling place at mas marami talagang tao, especially sa presidential election. Nai-imagine mo ba personally, paano nyo papatakbuhin ang election next year? Yes po, actually ngayon pa lang nagsisimula na kami ng preparations po. So actually nai-imagine na rin naman namin, knowing na tinitingnan na namin na i-apply natin yung mga ginawa na natin dito sa plebiscito. So syempre yung final po na guidelines manggagaling pa rin sa ating higher ups. Pero as an election officer na kami po yung nag-i-implement, talagang talagang napakalaking responsibility yung hinaharap namin ngayon sa 2022. And ngayon pa lang po talagang siguro, yun yung sinasabi namin, emotionally, physically, spiritually, talagang piniprepare na namin yung sarili namin dahil tinatanggap na namin yung ganong kalaking responsibility na hahawakan namin ngayon sa 2022. So nandyan din nandyan din syempre hindi natin maalis na may mga talagang matitigas ang ulo. So we are looking forward na sana by 2022 meron na tayong discipline kasi ng mga botante sa pagboto. Kasi yun ang kailangan natin ngayon yung disiplina lalo na sa pagsunod ng ating mga health protocols. So yun po. Alright, baka may follow-up questions ka pa, Attorney on. Actually, before tayo tumungo dun sa mga questions ng ating mga listeners and viewers, gusto ko lang mag-shoutout sa mga listeners and viewers natin sa ating Lente Philippines official Facebook page. So, guys, don't forget to like, comment, or post your questions and also share our podcast using the hashtag Satin ang eleksyon. Ayan, hashtag Satin ang eleksyon. Yes. Miss Joy, mag-hashtag ka. Hashtag Satin ang eleksyon. Yan. Hindi muna namin kayo pakakawalan na Attorney Ona and Ma'am Sheila kasi baka may mga questions pa po tayo sa ating mga viewers. Pero this time po, basahin po na natin yung mga comments, Romar, from our viewers. Ayun. Sige. Ako muna siguro, babasahin ko muna. From Inet Philippines, ang ating pong naka-cross-post po tayo sa Inet Philippines. Sabi niya, tama, kahit po sa usaping edukasyon, malaking tulong ang radyo. Ang isa sa alam ko na may magandang radio program ay ang Kitapawan Division. Ooh. Okay, Kitapawan Division. Sa amin po yan banda. Ay, former po na Region 12. Barm na po pala kami ngayon. Okay, Kitapawan Division. Ito naman mula sa Facebook. Yes. Kay Jericho JC. Yes, pakibasa na, Haj. Ayan, sige. I can really sense the dedication of E.O. Guno in doing her responsibilities as the election officers. Kudos daw po, Ma'am Sheila. Ayan. Kudos talaga kay Ma'am Sheila. Ayan. And also, shout out kay Maria Cristina Cortez. So, at saka kay Ona, kay Ona Caritos po. Super troll. Attorney Ona. Okay. Meron pa ba tayong ibang comments from ating Facebook page? Okay. Wala na. Pero actually, merong mga nagpadala rin ng kanilang mga questions, no? So, gusto mo bang mauna ka na, Haj? May questions Sige, babasahin ko. Ito ay mula kay Griselda Gerthy Mayo Anda. Una po daw, pinupugay ko si E.O. Sheila Guno sa kanyang pagtatyaga, inisyatiba at dedikasyon. Mukhang hirap na hirap ako doon. 10 ng kanyang kasamahan. Ito po yung question ni Miss Griselda. Do you think that there are other ways to reach the island voters besides face-to-face na IEC? Pwede bang maabot sila ng radyo,
pwede bang mag-record at ipamahagi ang mga recorded IECs ng COMELEC? Actually, that's a very good question. Ma'am Sheila? Yes po. Actually po, yun na nga yung ano natin, yung strengthen natin yung partnership with the radio stations para yun na nga maituro kung pwede nga may regular sa umaga, tanghali at hapon. Kung mas maganda gabi sana kasi pag gabi po, yun yung time talaga na yung mga taga-barangay nakikinig talaga ng radyo kasi pag morning po nasa trabaho yung mga yan, yung iba nasa laot. So hindi rin nila, mas maganda talaga gabi. Yun yung rest time nila doon yun yung time na nakikinig sila ng radio. Maganda rin po ito yung ipamahagi yung mga recorded. Yun nga lang po, yung isang problema rin natin, yung mga radio po nila talaga, as in mga transistor radio, at saka yung cellphones. Do ngayon, umuuso na din naman yung mga phone na may mga radio. So yun, pwede rin po natin nga gamitin yun. Thank you Ma'am Attorney Anda sa inyo pong suggestion na to. Kung magkakaroon po kami ulit ng aming meeting, may mga ano pa rin naman po kami preparations. Magandang recommendation po ito no yung mga records namin kasi meron po yan kami every time may mga video ano rin nga kami ang mga recorda ganyan. Pwedeng i-share yon no sa mga island barangays. Pero majority po kasi ng mga island barangays lalo na nga dito sa Palawan abot ng radio stations. Yun po. So thank you Attorney Anda for that. All right. Maraming salamat Attorney Gertie Anda sa inyong first question. And also for answering that question, Ma'am Sheila, no? That's very insightful kung pwede ngang i-record yung mga IEC materials or campaign. Before tayo pumunta sa second question, again, gusto ko lang mag-shoutout sa ating mga listeners sa ating official Facebook page. Please don't forget to like Lente Philippines and stay tuned for our other episodes, and don't forget to share hashtag sa atin ang eleksyon. Now, for our second question, this is for Attorney Ona. Also from Attorney Gertie Mayo Anda. What do you think were the key reasons for the relatively good voters turnout? And what have you identified as key areas that needs improvement? Okay, so yung una nakikita, si Attorney Ona ba? Okay, thank you. Pero sige po. Yes po. Hindi ko nakita kasi hindi ko nabasa na for Attorney Ona pala yun. Hindi, pwede rin po, Ma'am Sheila. Sige, Attorney Ona po. Bibilisan ko ng sagot ko. Sige, yung nakita ko mga ilang rason, nakita namin na ilang rason sa relatively good voters turnout is ang ganda talaga nung information campaign na ginawa ng dalawang grupo. Yung Save Palawan, pati yung 3-in-1. Kasi talaga na-fit yung interest ng mga tao, ng mga Palaweños. Pati yung plebiscito kasi concerns the heart and the soul of Palawan. It's dividing Palawan into 3 provinces or maintaining Palawan as a province. So talagang malapit sa puso ng mga Palawenyo yung issue na kailangan pagbotohan. Kaya po, sa tingin ko talaga, kaya mataas yung voter turnout. Talagang nagkaroon ng interest at talagang sinabi ng tao kung ano talaga yung gusto nila. As to the second question of Attorney Gertie, yung recommendations is information dissemination sa paggamit ng mga local communication channels. Pangalawa, yung sa design ng ating voting center na dapat yung pagbibigay ng health declaration form syempre nasa harap na yan, nasa entrance ng voting center, kung paano yung itsura ng health declaration form, nabanggit na ni EO Sheila kanina na sana yung health declaration form nandun na rin yung precinct at sequence number para hindi na ganun karami yung papel na may encounter natin on election day. Yung mga dedicated na personnel para sa voters assistance desk, para sa isolation polling place, yung kung saan nakalagay yung IPP, kasi minsan iba yung pinaglalagyan ng IPP, minsan nasa dulo talaga. But one of the recommendations, nakalagay naman yun sa general instruction, ay dapat malapit siya doon sa gate na voting center. At yung isang realistic na recommendation for the IPP, dapat may sarili at exclusive na CR on the comfort yun yung IPP. Kasi if we're really pushing for an IPP in next year's elections, kailangan na
isolated ang kanilang mga CR. Kasi exposure rin yan. And lastly, ang gandang-gandang practice nung pag-mobilize ng ating municipal health office at ang ating mga barangay health workers. Kasi dahil alam naman natin limitado ang numero ng ating mga doktor at mga nurses sa buong Pilipinas, the mobilization of the municipal health office really was a good strategy in ensuring the safety of all stakeholders, not only the voters. So yun yung mga nakita namin na areas and that needs improvement and good practices na ginawa natin sa nakaraang plebisito. EO Sheila, baka po may salit kayo. Yes po. Nandun na rin po. Nandun na lahat ng dapat na sagot. Ay, thank you. Ayan po. Thank you po, Ma'am Sheila and Attorney Ona. Ito na lang, last na lang na message na babasahin natin from Sir Louis Tito Gia. Sir Louis, ayan po, magandang gabi at maraming salamat sa panonood. Ayan po, mabuhay ang mga election workers ng Palawan, lalo na si E.O. Guno. Ang matagumpay na pagpapatupad ng maayos na eleksyon ay dulot ng maayos na pakikipagtulungan ng COMELEC at mga civil society organization. And definitely that's true. At ito po ang manifestasyon ng pakikipagtulungan na yan. Yes po. Salamat po. Okay. Sige. This time po, last message na lang no, from our guests. Any parting words po for tonight? Simulan natin kay EO Sheila. Ma'am Sheila, any last words po? Ayan, mukhang nagka-problema muna si Ma'am Sheila. Proceed po muna tayo kay Attorney Ona. Attorney Ona? Ako, una nagpapasalamat po ako sa COMELEC Palawan for allowing LENTE to mobilize and to deploy in the elections last March. And nagpapasalamat ako sa lahat ng volunteers natin sa Palawan Hajj, Romar, kay Adolf, yung presidente ng Palawan PSU chapter natin, kala Harmon, yung mga college student volunteers natin. So nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil sa inyo, nagawa natin ang ating dapat gawin sa plebisito. So, madaming pupuntahan lahat ng mga hard work at lahat ng mga ginawa niyong pagpupuyat sa plebisito. And lastly, we look forward to continuing the discussions with COMELEC and all the stakeholders to ensure a safe elections next year. So, we hope to continue the engagement with COMELEC Palawan and all other organizations to ensure sa ating election. Ayan. Thank you so much, Attorney Ona. Ma'am Sheila, last words po or parting words po para sa gabing to. Yan. So, sa muli po, maraming salamat. Ayan. So, looking forward po na by 2022, yung ating turnout ang ating voter turnout ngayong plebiscito ay mas mahigitan pa natin. So, ini-invite po namin kayo na ang opisina po ng election officers, ang inyong mga local COMELEC ay tuloy-tuloy pa rin po yung ating registration. Maliban po sa mga lugar na mayroong MECQ or yun nga may mga closed na area tayo. Pero majority po ng mga opisina ng local COMELEC ay open and ay ongoing po yung ating voter registration. So, open po yan from Monday to Thursdays mula alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Wala po tayong transaction ng Friday dahil yun po ay disinfection day ng ating mga opisina para sigurado po na yung mga pumupuntang botante sa ating mga opisina ay safe na po at hindi sila mahahawaan or makakukuha ng virus sa ating mga opisina. So yun po, so ini-encourage pa rin po natin ang lahat, lalo na yung mga hindi pa rin nakakarehistro, na ito po yung unang hakbang para tayo ay makasali sa 2022 election. So sa muli po, sa atin ang eleksyon, maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat. Alright, maraming salamat EO Sheila and Attorney Ona. No? And personally, I would also like to thank our COMELEC elections officer Ma'am Guno and Attorney Ona also for LENTE Philippines dahil sa pag-invite niyo sa akin as co-host dito sa podcast, which is very malaman yung mga nagiging usapin dito sa ating podcast, no? And it only proves to show na totoo
yung yung ini-envision ng Lente Philippines when it comes to reaching out to more of our stakeholders and reaching out or having more information education campaign which is election related. I would also like to share some of my takeaways from this podcast episode. Ang dami kong natutunan sobra, but ang pinaka-favorite ko is yung pagkakaroon ng reflections not only from the side of the COMELEC but also from the side ng Lente Philippines and other watchdogs, no, na yung mga recommendations nila hindi lang bara-bara or hindi lang yung mga gusto nilang mangyari or yung mga hopes nila for the upcoming 2022 national elections ay hindi lang basta may masabi, di ba? But ito ay mga pinag-iisipan, base to sa experience na nangyari, and may science and facts sa likod ng mga bagay-bagay. Because as a Palawenyo, I was also not expecting for the Palawan Plebiscite to be this huge of a success, no? Kasi nga, everyone from the Philippines was looking at Palawan on that day na, wow, that was a landmark thing na nakapag-conduct tayo. So, kung kinaya ng Palawan, kaya din to ng Pilipinas. Hashtag sa atin ng eleksyon. Ayan. How about Haj? May gusto ka bang sabihin? Yes, maraming salamat muli sa ating mga speakers and resource persons natin, actually mga guests po natin sa gabing ito. And thank you so much, Attorney Ona and Ma'am Sheila, sa inyong panahon at oras na inilaan sa ating podcast on Palawan Plebiscite. Ayan, marami akong natutunan for tonight. Ang dami kong mga nilook forward na tuloy for the 2022 elections, no? Kasi if magkakaroon pa rin ng pandemya, hopefully ay kung ano yung mga good practices at nalaman natin na mga magaganda pa pong mga ginawa during the Palawan Plebiscite, hopefully ay magagamit pa rin at may implement pagdating sa 2022 elections. We are looking forward for an honest and truthful elections pagdating sa 2022 na election, and hopefully ay magagawa ito. Ito pa rin yung kasi last year may tanong, no, na it's a pandemic, so magkakaroon ba tayo ng election? Kailangan ba natin magkaroon pwede naman siguro i-postpone natin ng election. So ito lang po yung masasabi ko. Based on the experience of the Palawan on their plebiscite, no, hindi talaga rason ang pandemya, ang anumang krisis para hindi matuloy ang election. Everyone has the right to suffrage, everyone has the right to vote, ayan, para makapili po tayo ng mga mamumuno sa ating bansa for the 2022. Again, ito po, kung kaya po ng Palawan, kung kaya po nila, kaya rin po natin lahat. Hashtag po ulit, sa atin ang election. Ayan. Thank you so much po. Ayan. So, malapit na tayong matapos, no, sa ating pong 10th episode ng ating podcast na hashtag sa atin ang election. Ayan po yung call to action po natin. Kung kaya ng Palawan, kaya rin natin lahat. And maraming salamat sa ating guests na si Election Officer Sheila Guno from Araceli, Palawan, and of course Attorney Ona Caritos from Lente Philippines. Gusto ko lang i-echo yung paulit-ulit nating sinasabi. Kung kaya ng Palawan, kaya natin. Hashtag sa atin ang election. Ayan. So ano ba yung maging episode natin or topic natin for the 11th episode ng ating podcast? Panoorin niyo po ito. Ayan po. So kayo po ang magsasuggest. Meron po tayong 1-week poll kung ano po ang gusto niyo maging episode for 11th episode po ng ating
hashtag sa atin ng eleksyon podcast. Ayan, maraming salamat po. Ito na po panghuli po. Bago tayo magsirada ay magpapasalamat lang din po ako sa Lente for allowing me to host for another podcast. No? Medyo napaparami na po ako sa kanila. Mukhang mahal na po ako ng Lente. Thank you so Romar for sharing the podcast tonight. It was nice meeting you and hopefully mag-meet tayo soon, no? Kapag medyo okay na po ang lahat. At sa ating pong mga guest na nandito sa gabi pong ito, Attorney Ona and Ma'am Sheila. Maraming salamat Attorney Ona and EO Sheila. Maraming salamat din sa ating viewers sa ating official Facebook page sa Lente PH. Again guys, I would also like to thank our FSL interpreters. Maraming salamat sa pagsama nyo sa aming gabi. Ayan. Thank you so much po sa lahat. At dyan po nagtatapos ang ating pong 10th episode ng ating pong hashtag sa atin ng eleksyon podcast. Magsama-sama po tayong muli sa susunod po nating podcast. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Thank you everyone.